Hello mga kamosang! Today's video po, tuturuan ko kayo kung paano po ako nag-edit gamit ang kinemaster. Ito po ang ginagamit ko sa pag-edit ng aking mga videos sa aking vlog, mga kamosang. Kaya sana po panoorin nyo hanggang dulo para kahit papaano po ay may matutunan kayo sa aking pagtuturo or magkaroon kayo ng idea, mga kamosang. Kaya, let's go! You got to let it go. You got to let it go. You got to let it go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go. You got to let it go. Yan mga kamosang, nandito na po tayo sa aking cellphone. Tuturo ko muna po sa inyo ang pag-download ng kinemaster. Siyempre po, punta tayo sa Play Store. Yan. Click the Play Store po and then search kinemaster. Ito po, yan. So, meron na po kasi si Kamosang, syempre, and meron na po ako sa phone ko, kaya i-open lang po natin siya. Pag okay na po na download nyo na siya, i-open lang po natin mga Kamosang. Ayan, ngayon po, nandito na tayo sa aking kinemaster app. Then, i-click nyo lang po itong plus. Yan, mga Kamosang. Click nyo siya, and then, next na i-click nyo po mga Kamosang, Project Assistant. Yan mga kamosang, maglalagay naman po kayo ng title. Kung ano po yung gusto nyong title sa inyo pong video na ini-edit. For example po, maglalagay po ako ng title ko. Intro video. Yan. After nyo po makapaglagay ng title mga kamosang, click nyo lang po ang OK. After po nyan, mamimili na po kayo sa inyong mga videos kung ano po yung i-edit nyo. Yan, for example, kukuha po ako ng video ko. Pag nakuha nyo na po ang video na i-edit nyo, click nyo lang po ang next. Eto mga kamosang, kung gusto nyo po silang gamitin, pwede kasi pwede po siyang maging, yan po yung theme. For example, gusto nyo pong may design ng inyong video na i-edit, pwede po kayong mag-click ng isa dyan. For example, mag-click po ako nitong on stage. Yan. After nyo pong makapili, click nyo po ulit ang next. Ito naman po mga kamosang ang text. For example, gusto nyo maglagay ng text sa opening nyo, sa middle, or sa ending. Pwede po kayo mag-type ng gusto nyo na pang-opening sa video nyo, or sa gitna ng video nyo, at sa ending ng video nyo mga kamosang. Pag nakapaglagay na po kayo, i-click nyo lang po ulit ang next. Yan mga kamosang. After nyo po maklik ang next, lalabas naman po ang mga background music. Ito po mga kamosang, pag na-open nyo na siya, lalabas po yung mga nakasave sa inyong phone na mga music. Pwede din po kayong pumunta dito sa music assets. Ito po naman yung nasa kinemaster. Yan, namimili po kayo ng mga music nila na pwede nyo pong gamitin mga kamosang. After po makapili kayo ng music, for example, namili po ako ng music. Yan. Pili po tayo mga kamosang. Kung gusto nyo pong mapakinggan yung mga music bago nyo siya ilagay sa inyong video, i-click nyo lang po ito. Yan mga kamosang. And then, i-play nyo. Maririnig nyo na po kung ano yung music na napili nyo. Pwede po kayong mag-change kung ano po yung magugustuhan nyo na music mga kamosang. Meron din po tayo ditong mga SFX assets. Ito po mga kamosang ang mga
ano naman siya, yung mga tawa, mga yan, yung mga sounds effect mga kamosang. Pipili po kayo dyan. Dito po sa ating kinemaster, pwede din po kayo mag-download ng mga ano nila, mga music nila, and then sounds effect mga kamosang. After po nyo makapili ng mga sounds effect mga kamosang, meron po tayo ditong layer, media, audio, voice. Yan po, pwede po ninyong gamitin yan sa mga video na i-edit nyo mga kamosang. Yung layer po, marami po kayong makikita dito. Pwede nyo pong gamitin ang media, effect, overlay, text, handwriting mga kamosang. I-click nyo lang po sila, makikita nyo na po kung ano yung pwede nyong i-add sa video na ine-edit nyo mga kamosang. Tapos sa audio naman po, mapupunta lang po kayo sa mga music. Dito po, ayan, mga music, background music, at sa mga sounds effect mga kamosang. Pag nakapili na po kayo dyan, pwede nyo na po silang mailagay sa inyong video na ine-edit. At yung voice po, yung voice dito mga kamosang, yan po yung pwede kayong mag-record. For example, gusto nyo nang magsalita sa video na ginagawa nyo, pwede nyo pong gamitin ang voice. Ito naman po, nakikita nyo na to mga kamosang, yan po yung pwede nyo gamitin na kung gusto nyo mag-download. Makapag-download po kayo dito sa kinemaster ng mga music po ninyo na gusto nyong ilagay sa video nyo na ini-edit. Yan. And then, mga kamosang, i-click nyo po ang video. Ito, yan. Click nyo po siya. Pag nag-yellow na siya, mga kamosang, lalabas po ito. Meron po tayong dito, trim. Kung gusto nyo mag-trim ng video nyo, click nyo lang po ito, mga kamosang. Yan. Makakapag-trim na po kayo kung saang part ng video nyo gustong mag-trim. And then, meron din po tayong cropping. Yan. Ito. Yan yung cropping natin. Kung gusto nyo i-zoom or zoom out, yan. Yung mga position start, position ng pag-zoom or end position po. Yan, meron po tayo mga kamosang. At ito yung ginawa kong team. Yan. Team din po siya mga kamosang. Ito. Yan. Yan mga kamosang. Pipili po kayo kung anong gusto nyo na design. Yan. Pwede po siyang maging ganyan lang siya kasimple. At ganyan lang din po siya. Short lang po siya kung gusto nyo siya, kung saang part ng video nyo siya ilalagay mga kamosang. Tapos mga kamosang, meron din po tayo nitong speed control. Yan pong speed control kung gusto nyo po ang maging mabilis or mas faster ang video nyo or mabagal. Yan. I-click nyo lang po siya or ida-down or up nyo lang po siya mga kamosang. Makukontrol nyo po yung speed ng inyong video mga kamosang. Meron din po tayong rotate. Yan. Kung gusto nyo mag-rotate, pwede po. Tapos po, meron din tayong mga kamosang, ang filter. Kung gusto nyo mag-filter ng video nyo, mamimili lang kayo ng color dito, 'di ba? Ang dami nilang mga color filter. Yan, mga kamosang. Meron din po tayo adjustment. Kung gusto nyo pong i-adjust ang color ng video nyo, pwede din po. Depende po sa type nyo na color mga kamosang. Meron din po tayo dito na po siya, yung volume envelope. Yan. Magta-try nyo lang po muna siya kung
ano yung bagay sa video nyo mga kamosang. Meron din po tayong yung audio filter. Pwede din po, 'di ba? Hindi lang color ang napipilter, pati po yung audio ng video na gusto nyong i-edit mga kamosang. Meron din po tayong ano tawag dito? Mga kamosang, yung sa ano din siya, yung hindi ko kasi siya masyadong ginagamit pag nag-edit ako. Pero kayo, kung gusto nyo gamitin, pwede naman po. Lahat ng nandito sa kinemaster, pwede nyo pong gamitin mga kamosang. Ito po yung sa video, kung gusto nyo magkaroon siya ng parang dark, maging black, dark yung yung video nyo. Yan. Sa up, sa down ng video nyo, pwede po siyang maging dark black. Yan mga kamosang. At mga kamosang, kung meron din po kayong, for example, nagawa nyo po yung video nyo, naglagay po kayo click po natin yung overlay. Yan, marami po kayong mapipili dyan mga kamosang. For example, maglalagay po tayo sa video natin ito. Yan. Kung maglalagay po tayo niyan sa video natin, pwede natin siyang lakihan or maliit lang. Pwede po i-adjust nyo siya. Pag hindi nyo naman po siya magugustuhan, mga kamosang, click nyo lang po ito. Yan siya. Magdi-delete na siya at mamimili kayo ng iba. Pag nakapili na po kayo ng gusto nyo mga kamosang, pwede po kayong, ayan, meron pong lalabas dito sa side natin. Ayan, yan yung mga nakikita nyo na yan. Magagamit din po ninyo yan mga kamosang. Pag kinlik nyo po ito na ito mga kamosang, click nyo po siya. Yan, meron po tayo dyan na in animation. Ano yung in animation? Siya po yung pag nakapili na po kayo ng mga inad nyo sa inyong video, pwede pong piliin nyo yung fade. Yan. Yan. Magiging, ayan. Ganyan yung pasok ng inad nyo na layer or sa overlay na design. Mga design. Yan. Yan. Mamimili po kayo dyan mga kamosang. Yan. Or gusto nyo slide right, slide left. Yan. Basta yan. Kung anong gusto nyo mga kamosang, marami po kayong makita. At pwede nyo din pong makontrol kung gusto nyo mabagal siya or mabilis siya mga kamosang. Hindi lang po sa start meron yan, meron din po sa after ng yan, meron din po sa after ng video na gusto nyong lagyan ng out animation mga kamosang. Yan, meron naman pong pang out. Yan. Ganun din po siya yung sa in and sa out. Pwede nyo pong piliin kung magkamukha sila or magkaiba yung ilalagay nyo. Ito naman po nasa gitna. Yan po yung overall animation na kung gusto nyo nagbi-blink. Yan. Pwede. Ayan po. Kung gusto nyo yan, mga ganyan. Yan. Pwede po kayong mamili, mga kamosang. Tapos, meron din po ditong ito, yung isa po. Yan naman po yung capacity. Kung gusto nyo pong i-control yung capacity, mga kamosang. Tapos po, pwede nyo din pong i-trim. Pwede din po kayo mag-trim ng inad nyo na design sa inyong video. Or pwede kayo mag-rotate yan, mga kamosang. Ayan mga kamosang, pag okay na po ang video nyo at nalagay nyo na po lahat ng gusto nyong i-edit sa inyong video, i-play nyo na po siya. Ito po ang play mga kamosang. Yan. Para makita nyo po kung okay na sa inyo ang inyong inedit na video mga kamosang. Yan. Diba? Ganun lang naman kadali kamosang. Click nyo na po ito mga kamosang. Ayan siya. Kung gusto nyo na po siyang i-save, pwede nyo na po siyang i-save sa inyong gallery.
Yan, save video to gallery mga kamosang. I-click nyo lang po siya at masisave na po siya sa inyong phone mga kamosang. Yun lang po mga kamosang. Yon mga kamosang, sana po nabigyan ko kayo ng idea or may natutunan kayo, hindi man professional si kamosang sa pag-tutor ng paggamit ng kinemaster na pag-edit sa mga video. Sana po kahit paano meron akong na itulong sa inyo mga kamosang. Gawin nyo po yon mga kamosang para kayang-kaya nyo din mag-edit ng sarili nyong video. Yon mga kamosang, hanggang sa susunod na video na lang po. At sana po wag natin kalimutan mag-comment, like, and share mga kamosang. At syempre po, wag kalimutan mag-subscribe sa Team CJ Ramirez. Thank you! Bye!